Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Jericho Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Cecil. Napasulat para mag-share ng hindi karaniwang perspektibo ng pag-ibig. Ang kwento ko po ay isang patunay na hindi lahat ng pag-ibig ay nakatakdang maging panghabang buhay. Hindi lahat ng minamahal natin ay makakasama natin hanggang dulo. Kung bakit ko po nasabi, hayaan niyong ibahagi ko po sa inyo. After 10 years, nag-like siya sa Facebook story ko. Bigla tuloy nagbalik yung mga alaalang akala ko nakalimutan ko na. Nagsimula kaming mag-usap ulit at nagdesisyong magkita. Maulan noong hapon na yon. Habang naghihintay, hindi ko maiwasang itanong sa sarili ko kung bakit pumayag pa akong makipagkita. Marahil dahil may bahagi pa din sa puso ko na gustong malaman kung ano ang mangyayari kung susubukan naming ulit. Para siyang basang sisiw nang dumating. Hawak ang mga bulaklak na halos magkalasug-lasug na sa pagkabasa. Ang ganda pa din ng ngiti niya. Halatang mabait pa din at ang gaan pa din ang pakiramdam ko kapag kasama siya. Inakala ko na baka ito na ang simula ng panibagong kabanata naming dalawa. Pero habang tumatagal ang aming pag-uusap, unti-unting pumasok ang realidad. Napansin kong maingat siya sa paggastos. Sa katunayan, ako ang nagbayad ng kinain namin. Utang muna daw ang share niya. Sabi ko, kalimutan na niya at wag na niyang isipin. Doon ko na-realize na hindi na kami mga batang sapat ng mag-holding hands para maging masaya. May mga responsibilidad na kami. May mga pangarap, may mga plano para sa hinaharap. Nang mag-usap kami ng mas malalim, inamin niyang natatakot siya. Baka daw hindi ko matanggap ang mga kakulangan niya. Baka daw hindi siya maging sapat sa buhay na meron ako ngayon. Yung kinikita daw niya kasi sakto lang para sa sarili niya at sa nanay niya. Ramdam ko ang mga insecurities na matagal na niyang pasan. Masakit mang aminin, may mga pagkakataong hindi sapat ang kabutihan ng isang tao para maging sapat siya sa buhay na nais mong buuin. Mabait siya, maginoo at may mabuting puso. Kung pagmamahal lang ang pagbabasehan, siya pa din ang pipiliin ko. Kaso nakita ko ang hinaharap na maaaring hindi tugma sa mga pangarap na matagal ko nang inaasam. Lumaki akong mulat kung gaano kahirap mabuhay ng laging sapat lang. Lumaki akong nangangarap na balang araw, hindi na kailangang mamili sa pagitan ng pangangailangan at kagustuhan. Gusto kong magkaroon ng pamilyang may seguridad, may direksyon at may kakayahang mangarap ng mas malaki. At noong gabing yon napagtanto kong hindi sapat ang pagmamahal upang punan ang lahat ng puwang na nilikha ng magkaibang pananaw sa buhay. Kaya kahit masakit, kahit may bahagi ng puso kong gustong lumapit,
pinili kong bumitaw. Minsan hindi forever ang first love. Minsan nagsisilbi lang itong magandang alaala, paalala ng isang panahong nagmamahal ka ng buong buo, at aral na magtuturo sa iyo kung ano talaga ang hinahanap mo sa buhay. Marami ang nagsasabing kayang daigin ng pag-ibig ang lahat. Ngunit sa totoong buhay, gaano man kalalim ang pagmamahal, hindi yun sapat upang pagdugtungin ang dalawang taong magkaiba na ng landas na tinatahak. Masaya naman ako na naging bahagi siya ng kabataan ko. Ngunit mas masaya kung tinanggap namin na may mga taong minamahal natin ng totoo, ngunit nakatakda lamang na manatili sa pinakamagandang bahagi ng ating alaala. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko, Tambalang Kumikinang. Sana po kahit paano, kinapulutan ng aral ng mga listeners ninyo ang kwento ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Cecil. Nakikipaglaban sa digmaan. Ay, sakit no? Sakit pero alam mo, sobrang truthful ni Cecil. I like her. I like her, mukha siyang pera. I like her, practical siya. I like her because she knows what she wants. Alam mo yon? Isa sa mga natutunan ko sa nanay ko na hindi ko makakalimutang sinabi niya is that love flies out of the window when poverty sets in. Hindi man siya magandang pakinggan lagi kasi syempre importante naman yung pagmamahal. Kaya lang sa pagiging practical lang din talaga sa buhay po natin, hindi naman tayo bubusugin ng pagmamahal. Pag nagkaroon po tayo ng sakit, pag nagkaroon tayo ng mga problemang pinansyal, hindi naman po ito masosolve ng love natin ng isa't isa. Tama. Diba? Hindi sapat. Pero hindi naman natin sinasabi na kapag ka ikaw ay mahirap, wala ka ng pag-asa magka-love life. Wala namang ganon. Eto, gusto ko lang basagin yung kaisipan na pag pinili mo yung love, tanga ka. Ay, diba? hindi. Pag pinili mo naman yung pero yung love radio, wise yan. Correct. Yung Basic. pagmamahal. Yan. Pag pinili mo naman yung pangarap mo, is mukhang pera ka. Hindi rin naman masama yun. Yun kaya gusto ko nga basagin yung ganun. Kasi una-una, paano ka magmamahal ng buo kung wala kang maibibigay? Totoo din. So hindi po yan materialistic kung uunahin mo yung pangarap mo kasi mas mabibigay mo yung sarili mo ng buong-buo, yung pagmamahal mo kung handa ka sa lahat-lahat. Sabi nga, you cannot give what you don't have, 'di ba? You cannot drink from an empty cup. Correct. So paano mo ibibigay yung pagmamahal sa ibang tao? Paano mo masusuklian ang pagmamahal sa ibang tao kung ikaw mismo ramdam mo na kulang na kulang? Tama. Actually, hindi lang din ako bilib kay Cecil na mukhang pera. Then na practical and she knows what she wants. Bilib din naman ako dun sa kanyang first love. Na it's very difficult for a man usually, 'di ba, na aminin Yes. 'Di ba? Pero siya inamin niya yung kanyang insecurities, nilatag niya na hindi ko masasagot yung kakainin natin today. Isipin mo first date after so many years, 'di ba? Hindi niya masagot. After 10 years, 'di ba? Hindi niya masagot. Bilib din naman ako sa kanyang honesty. Real talk din. Real talk din naman. Actually, kaya feeling ko kaya sila nag-match nung araw. Kasi real talk sila. Meron talaga honest correct, sila meron talaga kayong something that brought the two of you together. And totoo yun, naniniwala din talaga ako dyan na hindi naman po lahat ng mga ginojowa natin, makakatuluyan talaga natin hanggang sa dulo. Maaaring hindi sila yung mapapakasalan talaga natin. We can only hope. Sana laging ganun yung hope that every time we enter into a relationship pang long term, gusto natin na makita siya in the future with that person, ganyan. Kaya lang sadyang may mga tao katulad ng romantic relationships and even friendships, 'di ba, na seasonal lang talaga. Kasi ang question dyan is pag-ibig o pangarap. Ayan. Parang ganun yan Napakahirap tingnan. Pero again, sa totoo lang, mas madali po ang pagpili kung pag-ibig o pangarap kung tatanggalin natin yung emosyon. Yan. 'Di ba?
take out all the emotions. Tingnan mo Tanggalin. kung ano yung mag-elevate sa Correct. personality Kung mo. ano yung magsa-stand out. Correct, oo. At sa tingin ko, hindi naman kinakailangan mamili eh. Pwede namang unahin mo yung pangarap mo habang naghahantay yung pag-ibig. Pwede din naman. At kung kayo talaga, hindi, Diba? mangyayari yun. Pwede kayong magkita ulit after the next Oh, after decade. another 10 Oo, years. diba? Hindi natin, Why not? hindi natin masasabi. Pero one thing's for sure, it's good to know what you want. Oo. Diba? May mga taong hindi nila alam kahit na matanda na sila kung ano talagang gusto nila. Kaya nga sabi ko, kabilib-bilib tong si Cecil. Alam niya talagang gusto niya. Oo. Palibhasa siguro dahil dun sa kwento niya, no? Lumaki siyang mahirap. Yes. Lumaki siyang kailangan piliin Oo. between needs and wants. Oo. Lumaki siyang sapat lang ang kinikita Oo. siguro ng kanyang mga magulang. Ayaw na niya ng buhay na gano'n. Oo, alam niya kasi na yung kahirapan ay magiging mitsa ng pag-aaway. Correct. Kahit mahal yung isa't isa. Totoo. Marami po tayo nakikita yung mga ganyang kwento. Correct. And hindi po masama na piliin ang seguridad. Oo. Kasi lalong-lalo na kung magiging parents kayo to children, 'di ba? Syempre may mga bata na Tama. pong involved dito na kailangan din ng kanilang security. Correct. 'Di ba? Oo. Hindi din masama na mangarap ng buhay ng mas maayos kesa sa kung ano yung kinagisnan mong Oo. buhay, hindi masama 'yun. Ayan. 'Di ba? And I think right now kung medyo maayos yung buhay mo kumpara sa buhay mo noong lumalaki ka, I think that's a good flex. Oo. And walang masama doon. Na yung buhay na pinapangarap mo noon, buhay na tinatamasa mo ngayon. At Oo. walang masama doon. Oh, actually meron silang mutual understanding na naiintindihan nila yung Correct. sitwasyon. Mahal natin ang isa't Oo, isa. Andun kaya yung love. lang, Pero it's not meant to be. correct, hindi magtatagpo yung hindi nag-a-align yung ng thought natin. Correct. Si lalaki medyo insecure siya, parang hindi ko may bibigay yung buhay na dapat sa'yo. Tapos si babae naman parang hindi niya kaya ding mag-dive in sa ganong sitwasyon ng sitwasyon, lalaki. Kasi alam diba? niya magkakaroon ng friction. Correct. Oo. Kasi sapat lang yung kinikita. Oo. Isipin mo, hindi niya kayang pakainin Oo. on their date after 10 years. Diba? Correct. Kaya fast forward na agad si ate mo girl. Oo. Futuristic na siya agad eh. Naku, maghihirap ako dito. Magkakaroon kami ng mga problema in the future. Oo. And there's nothing wrong with Oo. that. Diba? Oo. Walang masama. May mga nagsasabi na, syempre kung mahal mo talaga, ipaglalaban mo. Oo. Pero pakatandaan po natin, hindi po lahat ng battles ay nilalabanan. Correct. Oo. Diba? You choose your battles. Kung Oo. alam mo matatalo ka dyan, bakit ka lalaban dyan? Pwede ka naman makipaglaban, but you have to play it smart. Oo. Diba? Diba? Oo, Yun gamitin yun natin eh. yung utak din natin. Wag lang yung puso. Kaya nga daw ang utak ay nasa ibabaw ng puso kasi Tama. minsan kailangan pagganahin at kailangan maging mas mangibabaw. Tama. 'Di ba? Yung playing it smart Oo, than kasi the heart. ang magpapahamak talaga sa atin yung puso natin. Diyan tayo nagkakaproblema True palagi. lalo! Kasama pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!